good morning. Naiba ang ating edition ngayon. Gagawa tayo ng pizza dahil ay nagkakaroon ng tutorial dito sa kitchen with my son. Gusto niyang matuto kung paano siya mag-prepare ng pizza for his business. The new venture. Kaya, eto guys, wait, at nag-prepare ng sauce, tomato sauce kasi kanina, di pa ako nag-decide na i-video namin, ay tinuruan ko na siya on how to make this yung ating dough para sa ating crust. Nag-need siya dito, tinuruan ko siya step by step at ayan, siya ang gumagawa ng lahat at ako ay nagmamandar lang para sa ganun masanay siya at ito siya. Pinagpawisan na. Ano kayang mabuti kung magbihis ka muna at basa ka? Pinagpawisan guys. O ngayon, ito naman ay sindihan mo na yon. Okay. Then, itungtong mo yan. You put the salt. You put salt. Maybe 1/2 teaspoon. Ayan. And then, drizzle the olive oil. Ayan. The extra virgin olive oil. Okay. Then you stir with the wooden spoon. Ayan. Okay. Ayan na guys. And then you get the basil. We don't have fresh basil but we have the dried. Put the dried basil. Yan. Okay. And then you go and crush 2 cloves of garlic. Low lang na. Ayan. Ayan. Hinay-hinay lang pagluto, huwag bigla. Okay. And then, the garlic. Ayan, nahuli ng cam. Tingnan mo guys. Ayan yung pakuha guys. So, andyan na. At, pinagbihis ko muna si Gian. Ako ay hindi nakahanda. Nakaganito lang ako, nakapambahay. At, tinuruan ko siya on how to make the best pizza to sell. Kaya, ito naman ay kilalang-kilala na noon pa dahil ito yung Chow Pizza na kilalang-kilala dito sa Bohol dahil sa pag-open namin noon ng Chow Pizza restaurant namin. Ngayon, ay siya ang magpapatuloy, sabi niya, but this time, it's very different kasi ano lang, yung pizza margherita ang aming ibebenta para sa kanya, para easy sa kanya na i-manage yung business. Mas simple, mas easy, mas shorter yung mga listing, mas shorter yung paggawa niya ng mga yung sa computations ng about the yung auditing niya, yung niya, yung alam niyo na, para makita kung kikita ba siya. Yan. Kailangan yun. Ma-monitor lahat. And then, wala akong timbangan pa. That's why, tingnan nyo, hindi pa uniform yung kanyang paggawa ng dough. So, ngayon, ay nag-order ako online. Ewan ko kung kailan darating. Pero sabi ko, kung i-cancel ko na lang yung online at bibili na lang ako doon sa Unitap. Meron yata doon. Kaya parang at pinagbihis ko na siya. And dito na siya. So, nalagyan na niya ng garlic. Templado na yan. Did you taste it? No. You taste. Para malaman mo. Diba? Okay. And going to show them the pizza box. You know, nag-order ako. Ito na guys. Dumating na yung order ko na box. At ang daming in-order. 100 pieces. Trial. 100 pieces muna.
Okay, pasensya na kayo, hindi ako nag-ayos dahil nandito lang sa kitchen. Pero, yan yung magpapaganda tayo mamaya. Ito yung pizza box, at ito ay, ang sukat niya is 15 inches. Ako rin din nag-ayos, guys. Hello. Kinaanat to eh. Ayan. So now, what will you do now, Gian? Are you going to prepare the dough? Not yet. Not yet. Not yet time. Okay. Kasi tinuruan ko siya nung plaso ng time kung ilan ang hintayin, how many minutes na hintayin yung pag-grow ng kanyang dough. Kaya pinihintay niya, not yet time daw. It's time. Yes. Uy, nagkadikit-dikit na. Okay. You're Lucky. ready ka na? Ready ka na sa laban? Hindi ko alam. Look at my son. Ang ganda ng tubo ng ginawa niya na dough. So, exciting guys. Ako excited. Super excited kasi nag-aaral siya. Willing na willing siya. Gustong gusto niya. Siya nag-request nito na siyang gumawa. So, pagbigyan natin. Sinong gustong magpaturo din? Hala, raise your hands. Come on, here. Tuturuan na kayo ni Gian. Okay? Okay, nilagyan niya ng konting flour. Dahil nagkadikit-dikit. Okay. Ganyan na sa working table. Gumawa naman ng lemon, ginger, and honey. Ayan. Yan ang inumin ko. You know, hindi pa masyadong magaling yung aking ubo. Panoorin natin ito. Panoorin natin ito. Dito na si pizza maker. Hirap. Ganyan, ang maghanap buhay ay mahirap anak ko, not that easy, ha? I'm telling you. Yun na, sa surface. Uy, punit na. Yung center ang lagi mo ilididiin para i-spread siya mo. I-prepare na yung tray. Yung tray. Ito? Hindi ka sanay sa ganito, pwede rin yung yung roller. Okay naman. Kamay na lang. Huwag niya masanay sa kamay. Ako naman tinutulungan ko sa roller para mas madali. Okay. Lagyan mo ng olive oil. Lagyan mo ng olive oil lang. Okay. Oh, yan. Okay. Tama. Masarap. Okay. Okay. Pa. Ito. Gusto natin na hindi ayaw natin na magbubbles para
ay may iwasan ng pagbabos, ay tututukin natin. Ayan. Ayan. Okay. Ayan, ilagyan mo. You know how? Check mo. Mozzarella, tomato. Hindi na-record. Bakit ganun? Check mo nga. Bakit nangyayari? Nangyari sa'yo eh? Ano ginagawa mo? Maganda ang tubo ng ano, ng dough, kaya ganyan dumikit. Bakit walang kailaw-ilaw ang dilim natin, ano? Okay ma. Dilim? Hindi na ako din. Bakit pagka nag-bibideo tayo, ang dilim? Pag hindi tayo nagbibideo, ang liwa-liwa na. Okay. Grabe. Oh my God. Okay lang, madilim at ano, okay lang. Jablo na ang may gawa niyan. Ngay, na-record na. Ang bablo. Jablo na may gawa niyan. Wala malakas yung dablo mo. Weak man ang jablo. Kaya mo yung jablo na yan. Balihin natin ang sungay niyan. Yes! Ang ganda. Cheers for the good life. Cheers for good luck. Yes, good luck for Gian's new business. Ang sarap. Oh my gosh, Titan! Alis dyan, Titan! Alis dyan. Ano nangyari? Nagugutom ka na naman. Nagugutom ka na naman ha. Nagugutom ka na naman. Gutom ka? Nakakagulit. Oh, lagay mo na. Oo. Naman. Iba naman nagturo, guys. Daming tutor dito. Ayan. Inassist ng ama. With the rolling pin, it's much easier. Kung ikaw ay nagmamadali, much better talaga rolling pin. At hindi nagbabago ang taste niyan, guys. That's not true. Yung iba scam na. Huwag yun ang pakinggan masyado. Yes, I know. That is the original. Hindi naman porket gumamit ka ng rolling pin hindi na original. Yung taste niyan ay katulad din nung napitpit sa kamay. Ayan. Here it is now. It's done. It's done. And inilagyan niya ng olive oil. And then brinash niya. And then yung isa naghanda na. Yan. Hundad, magkaisa. Para may pwersa. Yun. Ganon. Tayo dito sa Pilipinas. Pilipinas kong mahal. Yan. Yes. Laban. BBM. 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 Yan.
Tignan mo, nanalo si BBM dahil kinampan niya natin. Dahil alam natin na magandang kinabukasan natin. Yan. Yung pizza. At maganda ang pizza. Sana walang kukontrang may sungay. Sos. Ay, kaya namatay ang nag-cross ang pizza noon, pizzahan, dahil maraming may sungay. Ito. Ngayon, this time, labanan natin. Okay. Laging mananaig ang good spirit. Ayan. Very good. Oh, let me see. Here. Ay. Yan o. Oh. Pizza. Wow. Crispy. Crunchy. Margarita pizza. Pizza margarita. Mainit pa. Yan. Mainit pa. Okay. Ang crispy. Ito naman na pizza, yung pizza margarita, this is the base of all pizza na yung nakikita mong pizza ng mga ibang mga flavor, nasa sayo na kung maglagay ka ng toppings na para ma-modify mo, madagdagan mo ng panglasa. Halimbawa, gusto mo ng lasa ng Lagay mo topping. na ham, ng bacon, ng salami, mga ganon, ikaw na ang bahala maglagay. Or gusto mong lagyan ng vegetables, okay din. Ganon. Okay? Kahit lagyan mo halimbawa ng may Kaya na tayo. ulam ka dyan ng pakbet, ilagay mo sa ibabaw, yun na Kaya na yun. yun. Oh, toppings na yun. Oh, pinakbet. Wala naman tayong pinakbet. Okay. Ikan tayo ilan sa Glesada? Patikin mo. Sa lisi. Pakati para sa ano. Kumana, magalis mo na. Ha? Katarawa ko sa kanya, kumaraw niya. Anyway. Parang walang asin ito. Ay, walang asin? Walang asin Eh, lang ano. or asin. Sabi ko nga kayo dyan eh, tikman mo. Asin lang. Hindi lang. Wala raw lasa. Ano lagi? Ha? Asin sa ano? Pizza. Tomato? Oh. Pwede? Pwede. No, busin ko na to. Busin mo. It's thin crust pizza. Ganyan ang mararanasan nyo dito. Crunchy on the outside, crispy, and then soft in the inside, and then so tasty with the tomato, mozzarella, and the basil. Yummy. Yan. Kanya na. Ayun ko ba? Top. Okay ba yan? You see what I mean? This is the very best. The very best. The best pizza. Margarita. You can taste this at Chow Pizza here with this. Oh, yang magamang yan.
Yan, ang gagawa ng pizza nyo. Mga yan, oh, kain ng kain lang. Ang sarap, guys. Isang slice lang nito, mapupuno na yung buksik, yung tiyan mo. Mabusog ka na. And then, what is good is that meron ka ng carbohydrates, may protein ka na, meron ka ng vitamin C, lycopene. Andyan na lahat. Calcium, protein, carbohydrates. It is a good food for boosting your energy. Now, it's all done. Pati pusa ay gustong kumain ng pizza. So, eto guys, ay bagong balita at bagong sorpresa ng bagong buhay ni Gian. Relax. Bagong buhay na. Guys, oh, pinapatay ang ilaw, oh. Ayan. Oh. Pinapatay ang ilaw para mapansin. Oh. Ayan. So, bye-bye. Tapos na ang ating balita tungkol sa pizza. Pizza margherita. At ang sistema ngayon, guys, ay pick up lang. Wala nang delivery, wala nang mag-drop by to have snack, wala nang ganon. Gusto nyo, bili lang kayo and then go. Bili, then go. Stop and go. Yan. Yung food panda ka mo, yung food panda dyan. Pwede rin naman yung mga food panda kung tusan nyo, ibigay nyo lang ang address. At yung address namin ay dito. Nandito kami sa Bohol, sa Tagbilaran City. At pwede nyong pick upin dito. Okay? Just PM me kung sino yung bibili para mabigyan ko ng instruction. Ayun. And then, ang pizza ay one size only. We have 14 inches na thin crust na yummy na talagang margherita ang taste. Yung traditional Italian pizza talaga na margherita. So, ayun. At sana ay naibigan nyo yung na-share ko na naman at yun ang update na maibigay ko today. And then, yun. At magkita-kita tayo muli quando si vediamo. We will see you when we see you. Ano sabi mo? Nag-Italian pa, guys. Ang arte, no? Yabang, ano? Okay? Thank you, bye-bye. See you.